Next, may pagkakaiba ba ang initial HbA1c level ng mga merong insurance sa mga walang insurance? So, null hypothesis, walang diferensya. Alternative hypothesis, merong pagkakaiba. Yung insured natin is 0, so ito yon. Ang HbA1c level nila is 10.936. Ang walang insurance is 1, so ang average nila is 10.498. So, ang na-compute na p-value is 0.24, which is bigger than alpha, 0.05. So, ang decision natin is hindi natin i-reject ang null hypothesis. So, ang conclusion natin is there is no difference. Walang pagkakaiba ang mga may insurance sa walang insurance na mga pasyente. Next, may pagkakaiba ba ang HbA1c level ng mga literate o sa mga illiterate? So, no read, no write, tapos nakapag-aral, nakapagtapos something. So, null hypothesis, walang pagkakaiba. Ang alternative hypothesis natin is meron pagkakaiba. So, dito sa ating box plot, 1, which is literate, ang kanilang average HbA1c is 10.58. Ang sa illiterate naman is 11.093. So, ang na-compute na p-value is 0.2. So, mas malaki siya kaysa sa 0.05. So, hindi natin i-reject ang null hypothesis. Ang conclusion natin is, walang pinagkaiba ang average initial HbA1c level ng mga nakapagtapos or nakapag-aral kaysa sa mga no read, no write. Next, may pagkakaiba ba ang average HbA1c level pagkatapos ng 6 na buwan sa pagitan ng mga single or ng mga kasal? So, null hypothesis, walang pagkakaiba sa pagitan ng mga single at sa mga kasal. Alternative hypothesis, merong pagkakaiba. So, ang single is 0, yung designated na 0. So, ang average HbA1c level nila is 8.9. Ang mga married is 8.28288. Okay? So, mas mataas di hamak ang mga single na HbA1c kaysa sa married after 6 months. So, may significant ba ito? So, ang p-value natin is 0.037 or 0.04 na mas maliit siya kaysa sa ating alpha. So, ibig sabihin, significant yon. So, ang gagawin natin, i-reject natin itong null hypothesis natin na nagsasabing walang pagkakaiba. At i-accept natin itong ating alternative hypothesis na ibig sabihin, pwede tayong mag-conclude na there is a difference or there is a statistically significant difference in the average of HbA1c level after 6 months between single and married patients. Okay? Next, may pagkakaiba ba ang average HbA1c level after 6 months sa pagitan ng mga puti at sa mga hindi puti? Null hypothesis, walang pagkakaiba. Alternative hypothesis, may pagkakaiba. Dito sa ating box plot, so ito yung gray area. So, 0 is white, 8.533. Ang non-white is 8.624. So, nakita nyo naman, medyo maliit lang yung espasyo nila. Compare mo dito sa kabila, malaki yung espasyo nila. So, sa pagitan nilang dalawa, whites and non-whites, ang p-value na nakuha natin is 0.776. So, mas malaki siya sa 0.05. Hindi natin i-reject ang ating null hypothesis and we can conclude that there is no difference. Walang pagkakaiba, dalawang grupo na ito. Next, may pagkakaiba ba sa pagitan naman ng mga lalaki at babae? So, ang null hypothesis, walang pagkakaiba. Alternative, may pagkakaiba. So, ang mga lalaki, so 8.636 ang average HbA1c level. Ang mga babae is 8.531. And ang nakuha nating p-value sa ating program is 0.731, which is bigger than 0.05. So, hindi natin i-reject ang ating null hypothesis.
So, pwede natin i-conclude na walang pagkakaiba ang average HbA1c level after 6 months sa pagitan ng mga lalaki at mga babaeng pasyente. Next, pagitan naman ng mga may insurance tsaka walang insurance. So, null hypothesis, walang pagkakaiba. Alternative, meron. Dito sa box plot natin, meron tayong 8.292 na average sa ating mga insured na pasyente. 9.829 sa ang average HbA1c ng ating mga pasyenteng walang insurance. So, di hamak na mas malaki ang average ng HbA1c ng mga walang insurance sa may insurance. So, nakita nyo naman ang pagitan medyo malaki. And it proves that ang ating p-value is 0.07 na mas maliit kaysa sa ating alpha na 0.05. So, i-reject natin ang ating null hypothesis at pwede nating makonclude na there is a difference in the average HbA1c level 6 months after the start of the study between the insured and non-insured patients. Next, may pagkakaiba ba sa pagitan naman ng mga nakapagtapos or sa mga no-read, no-write? So, ang null hypothesis natin is walang pagkakaiba. Alternative, merong pagkakaiba. So, ang illiterate natin is 1, so 8.735 ang average HbA1c nila. Illiterate or no read no write 8.367 ang average HbA1c level nila. So medyo may malaki din yung pagitan nila. Okay? Pero statistically significant ba yung itong agwat na ito ng kanilang HbA1c level? So ang sagot is hindi. Kasi yung p-value is 0.209. Mas malaki ito kumpara sa ating alpha na 0.05. So, hindi natin i-reject ang ating null hypothesis at pwede nating i-conclude na walang pagkakaiba ang average HbA1c level pagkatapos ng 6 na buwan sa pagitan ng illiterate at mga literate. Next, may pagkakaiba ba ang HbA1c level sa pagitan naman ng single at married patients after ng 1 taon o kaya is 12 buwan. So, null hypothesis, walang pagkakaiba. Alternative hypothesis, may pagkakaiba. So, 0 is yung single. So, ang average HbA1c level nila pagkatapos ng 12 buwan is 9.048. Ang average naman ng HbA1c level ng mga married is 8.305. So, may kalakihan talaga yung agwat ng kanilang average, pero statistically significant ba? So, the answer to that is yes. Kasi yung nakuhang p-value nung kinompute ng ating program is 0.022, which is bigger than 0.05, smaller than 0.05. So, ibig sabihin, i-reject natin yung ating null hypothesis. At pwede nating masabi na merong pagkakaiba ang HbA1c level na sa pagitan ng mga single at ng mga kasal pagkatapos ng 12 buwan. Next, may pagkakaiba ba sa pagitan naman ng mga puti at mga non-white? So, null hypothesis, walang pagkakaiba. Alternative, meron. So, white, 8.680. Non-whites, 8.669. So, halos magkapareho sila ng gray line ng average. Although numerically, magkaiba sila. So, ang p-value natin is 0.976. Mas malaki siya sa alpha. So, hindi natin i-reject ang ating null hypothesis. So, wala talagang pagkakaiba sa kanilang dalawang grupo. Next, may pagkakaiba ba sa pagitan ng mga lalaki at babae? Ang null hypothesis natin is sabing walang pagkakaiba. Alternative, merong pagkakaiba. So, as you can see, yung gray line natin halos pareho na naman. Numerically, magkaiba, pero yung gray line natin is halos magkadikit. So, ang p-value natin is 0.920. Mas malaki kaysa sa alpha. So, hindi natin i-reject ang ating null hypothesis. So, pwede nating sabihin na
wala talagang pagkakaiba. There is no significant difference in the average sa pagitan ng lalaki at mga babae. Sa pagitan naman ng mga may insurance at walang insurance, so ang mga may insurance, ang average HbA1c level nila is 8.483, mas mababa kumpara sa walang insurance, 9.008, pero ang p-value na nakuha nila is 0.14, which is mas malaki kaysa sa 0.05. So, ganun pa rin, hindi pa rin natin i-reject ang ating null hypothesis. Ibig sabihin, walang pagkakaiba ang HbA1c level pagkatapos ng 12 buwan sa pagitan ng may insurance tsaka walang insurance. So, how about naman sa ating, kung nakapag-aral ka ba or no-read, no-write ka? So, yung mga literate is 8.949, mas mataas, di hamak, kaysa sa mga illiterate or no-read, no-write na 8.229. So, ang ating p-value is 0.022, which is smaller than alpha. So, i-reject natin yung ating null hypothesis. At pwede natin masabi na mayroong pagkakaiba ang HbA1c level pagkatapos ng 12 buwan sa pagitan ng mga nakapagtapos at mga hindi nakapagtapos, or sa pagitan ng mga literate or non-literate. Tapos na tayo sa HbA1c level, punta tayo sa average systolic blood pressure. Pag single, 136.81, assume natin na millimeters mercury yung unit nito. Okay. Dito pala sa HbA1c, yeah, I think this one is millimoles per liter. Yeah, millimoles per liter yung HbA1c level natin. So, may pagkakaiba ba sa pagitan ng mga single or married? So, sa mga single, ang average systolic BP is 136.81. Ang mga married, nasa 138.56. Pero ang p-value nila is 0.557, which is bigger than 0.05. Hindi natin i-reject ang null hypothesis. So, pwede na rin masabi na walang diferensya ang average systolic blood pressure is the start of the study sa pagitan ng mga single at married. Next, same lang, whites versus non-white. Yung average nila, p-value is 0.2215, bigger than 0.05, so we will not reject the null hypothesis. Same din, sa pagitan ng mga lalaki at babae, walang statistically significant difference. Kasi, although maliit tong p-value na to, hindi pa rin siya nakalampas doon sa threshold natin na 0.05. Next, between sa may insurance sa walang insurance, p-value 0.82, mas malaki pa rin, hindi natin i-reject ang null hypothesis. Next, sa pagitan naman ng mga literate at illiterate, so halos magkadikit naman yung kanilang gray line. So, mas malaki yung kanilang p-value kaysa sa ating alpha, hindi natin i-reject ang null hypothesis. Next, sa pagitan ng mga single at married, pero average systolic blood pressure pagkatapos ng 6 na buwan. So, ang single, 140.42 yung average nila na systolic blood pressure. Ang mga married naman is 132.6. Tapos nakuha ang value na p-value natin is 0.025. Alpha is 0.05. So, i-reject natin yung null hypothesis. So, ang conclusion natin na pwede na sabihin is there is a difference, statistically significant difference in the average systolic blood pressure after 6 months between single and married patients. Next, we have white and non-white patients. So, wala silang malaki siya kaysa sa p-value. So, do not reject null hypothesis. Same between male and female. Mas malaki siya sa p-value. So, do not reject. Next is your may insurance sa walang insurance. Mas malaki pa rin. Literate and illiterate, do not reject the hypothesis kasi mas malaki pa rin ang p-value. This one, between single and married. So, pangalawa na to, no? Systolic blood pressure
after 6 months, statistically significant din sila. So, dito naman sa after 12 months, sa pagitan ng single at married, diba, statistically significant pa rin. So, yung average ng mga single is 139.20, average ng mga married is 132.12, p-value is 0.018, bigger than smaller than 0.05. So, i-reject natin na ating null hypothesis na meron talagang significant difference yung average systolic blood pressure nila after 6 months. So, mas maliit, diba, yung mga married kaysa sa non-married or single. Next, sa pagitan naman ng whites and non-whites, so, ang whites is 130.67, mas mababa siya kumpara sa 138.10, at statistically significant siya kasi 0.026 yung p-value niya. So, we will reject the null hypothesis at pwede nating masabi na may pagkakaiba yung average systolic blood pressure sa pagitan ng mga puti at hindi puti after 12 months or after 1 year. Sa pagitan naman ng mga gender, male or female, walang statistical significance. Sa pagitan ng may insurance at walang insurance, not statistically significant. Sa pagitan ng literate at illiterate, hindi rin. Average duration ng diabetes sa pagitan ng mga single at married, so walang pagkakaiba kasi mas malaki siya sa p-value, sa alpha. Then, sa pagitan ng mga puti at hindi puti, okay, wala din. So, yung average pala na average duration, I'm assuming na ito ay in months. So, siguro 8 months, almost 8 months, then almost 8.5 or more than 8.5 months. Duration sa pagitan ng male at female, not statistically significant kasi mas malaking p-value niya kaysa sa alpha. This one, so anong average duration ng diabetes sa pagitan ng may insurance sa walang insurance? Yung mga walang insurance, matagal yung discovery or diagnosis nila ng diabetes. It took them about 14.86 months kumpara sa mga may insurance na 4.74 months lang yung time delay nila bago sila ma-diagnose ng diabetes. I think. So, ang p-value is sobrang liit. So, mas maliit pa siya talaga kaysa sa ating alpha. Kaya, i-reject natin yung ating null hypothesis at pwede nating masabi na meron talagang pagkakaiba yung average duration ng diabetes sa pagitan ng mga may insurance tsaka walang insurance. Okay, sa mga edad naman, so may pagkakaiba-iba yung average age sa pagitan ng mga single at married. So dito, yung mga married, mas bata, 54 years old yung average age nila. Sa single, ang average age nila is 56.62. So walang pagkakaiba. Next, mga puti sa hindi puti. So wala rin pagkakaiba. Male and female, lalaki o babae, walang pagkakaiba yung average age nila. May insurance siya, walang insurance, wala rin pagkakaiba ang kanilang average age. Sa mga literate tsaka illiterate, so yung average age ng mga literate is 53.84 na mas mababa kumpara sa average age ng illiterate na 57.75. Now, ito ay statistically significant kasi yung p-value natin is mas maliit kaysa sa 0.05. We're going to reject the null hypothesis at pwede nating masabi na may pagkakaiba talaga ang average age ng mga literate sa illiterate. Body mass index. So, ang body mass index, tulad na sinabi ko early in the video, ratio siya ng height tsaka ng weight. So, yung BMI, vary siya depende sa population. So, may ibang BMI cut-off sa mga puti, may ibang BMI cut-off sa mga Asian. So, itong dataset natin is puti. So, So, ito yung BMI. Nakita nyo, masyado siyang malaki yung BMI. So, usually kasi kapag more than 30 na yung BMI mo sa mga puti, consider ka na as obese. So, nakita nyo, maraming obese dito sa, although bulk of your
data, nasa obese pa rin, pero ito yung mga morbidly obese na individuals or patients. So, BMI, sa pagitan ng mga married at single, not statistically significant yung pagkakaiba nila. So, hindi natin i-recheck ang ating null hypothesis. Sa pagitan naman ng puti at saka hindi puti, same lang din, mas malaki yung p-value. Okay, sa pagitan ng mga lalaki at babae, so merong diferensya kasi yung mga babae, ang BMI nila is 32 lang, although pareho sila nasa obese range. So, mga babae, 32 yung BMI, na mga lalaki is 37. So, p-value is sobrang liit, mas maliit pa sa alpha natin. So, i-reject natin yung ating null hypothesis at pati natin masabi na meron talagang pagkakaiba ang average BMI sa pagitan ng mga lalaki at mga babae. Next, sa mga may insurance, siya walang insurance, walang pagkakaiba. Pagitan ng mga nakapagtapos and no read no write, walang pagkakaiba. Dito naman sa average literacy score. So, hindi ko sigurado kung nagbigay ba ng exam yung researchers kaya sila nagkaroon ng score, kasi kung titingnan mo, so ratio talaga siya. So, from 0, yung lowest score, hanggang siguro 100 or something. So, nagbigay ba sila ng exam kaya sila nagkaroon ng kantong literacy score or ano pa pang ginawa nila. Anyway, so yung single is 44.83 yung kanilang score. Ang married is 45.119. Yun yung average. Pero kita mo, andito yung median, 57. So, ang p-value natin is mas malaki sa alpha. So, hindi natin i-reject ang null hypothesis. Next, literacy score between sa mga puti at hindi puti. So, ang average ng mga hindi puti ay 41.67. Ang mga puti ay 51.68. So, ang p-value na nakuha natin is 0.005. Mas maliit sa 0.05. I-reject natin na hypothesis. At pwede natin masabi na may diferensya talaga yung average literacy score sa pagitan ng mga puti at mga hindi puti. Next, sa pagitan ng lalaki at babae. Yung mga babae, ang score nila is 39.11, mas mababa kumpara sa mga lalaki na 48.94, at ang p-value natin is 0.006. Mas maliit siya kumpara sa ating alpha na 0.05. So, i-reject natin ang null hypothesis. At pwede natin masabi na may pagkakaiba talaga. Malaki talaga yung pagkakaiba ng literacy score sa pagitan ng mga lalaki at babae. Next, sa pagitan ng mga may insurance at walang insurance, so walang pagkakaiba. Okay, so going back, so yung literate natin is, ang score ng literate group natin is 60.62, na di hamak na mas malaki yung average score nila kumpara sa illiterate or non-literate, which is 19.9 lang yung kanilang score. Tingnan mo yung gray line na to, tsaka yung gray line. So, sobrang laki talaga ng difference. So, tapos, ano ba siya? Yeah, magkahiwalay. Yes, halos magkahiwalay siya. So, dito mo talaga ma-distinguish na dalawang separate na grupo talaga sila, kasi yung maximum score ng illiterate ay hindi pumasok dun sa pinaka minimum score ng literate. So, talagang magkaiba yung grupo na to. Okay? So, may p-value tayo na sobrang liit, na 0.00 lang to. So, i-reject natin ang ating null hypothesis. At pwede natin masabi na meron talagang pagkakaiba ang average literacy score ng mga literate kaysa sa mga non-literate. Difference in the average improvement. So, punta muna tayo. Okay. So, punta muna tayo dito sa ating orange dataset. Tingnan natin yung ating data table. So, ano ba itong improvement? Kasi inilagay ko dito improvement eh. Pero ang kinukuha nating data or data point dito is yung itong column na to, difference. So,
meron siyang negative values, meron din siyang positive values. So, itong difference na to is yung difference ng level ng HbA1c nung ikalabing-dalawang buwan minus HbA1c level noong simula, nung initial phase. So, nakita mo dito sa area na to, so 0.1. So 8.1 minus 8.0 is 0.1. So negative, ibig sabihin, imbis na ang expectation mo is bumaba yung HbA1c mo sa loob ng 6 na buwan, tumaas pa siya. So negative yung scoring niya. Check natin itong 8.5. Dito sa 8.5, makikita mo yung HbA1c niya noong ikalabing-dalawang buwan is 6.7. Bago magsimula yung study o yung research, 15.2. So 15.2 minus 6.5 is 8.5. So, ibig sabihin, bumaba yung kanyang HbA1c level. So, ibig sabihin, nag-improve yung kanyang kalagayan. So, kaya, ini-state natin siya dito, sentence natin na average improvement. Kung nag-improve ba siya. Pero, technically, ang ating kinukuha na data point is yung difference ng initial tsaka ng ikalabing-dalawang buwan na HbA1c level. So, sa pagitan ng married tsaka single tsaka married, may pagkakaiba ba yung kanilang difference? Meron bang naging improvement? So, as you can see here, yung ating mga single, nagkaroon sila ng improvement. Ang average improvement is 1.726. Ang mga married, ang average improvement is 2.476. So, ibig sabihin, nagkaroon sila ng improvement. Or pwede natin sabihin na, ang married, bumaba on average ang kanilang HbA1c level ng 2.476 pagkatapos nung 12 buwan. Sa mga single, ang average, bumaba ang kanilang HbA1c level on average ng 1.726 pagkatapos ng 6 na buwan. 12 buwan. Okay? Pero significant ba itong difference na ito? The answer to that is no. So, ang p-value natin is 0.095. Mas malaki ito kaysa sa alpha. So, hindi natin i-reject ang ating null hypothesis. Next, sa pagitan ng mga puti at hindi puti, ganun din. Mas malaki yung p-value natin. Kaya, hindi natin i-reject ang null hypothesis. Sa pagitan ng mga lalaki at babae, mas malaki yung p-value kaysa sa alpha. So, hindi i-reject. Next, sa pagitan ng may insurance tsaka sa walang insurance. So, yung mga may insurance, okay, nagkaroon sila ng improvement na 2.452 na HbA1c levels pagkatapos ng 12 buwan, na mas mataas kumpara sa walang insurance na 1.491 lang yung kanila naging improvement. So, kung kukumpara natin yung average, itong linya na to tsaka yung linya na to, ang p-value na makukuha natin is 0.033 na mas maliit kaysa sa alpha. So, i-reject natin yung ating null hypothesis. So, ibig sabihin, pwede natin makonclude na meron talagang pagkakaiba. Statistically significant difference, yung average improvement ng HbA1c level sa pagitan ng may insurance tsaka ang walang insurance pagkatapos ng 12 buwan. Next, sa pagitan naman ng literate at illiterate, ganoon din, meron silang statistically significant difference kasi yung p-value na nakuha natin is 0.009. Mas maliit ito kumpara sa alpha natin na 0.05. So, i-reject natin yung null hypothesis natin. At, pwede natin masabi na, meron talagang pagkakaiba yung kanilang HbA1c level. Okay, gusto ko lang mag-share ng insight kung ano ba yung pwedeng intuition na pwede nating makuha doon sa statistical analysis na ginawa natin, na base lamang sa t-test. Okay, kasi in-average, kinukuha lang natin yung average
and then pinagkukumpara natin yung average, then kino-compute nung program natin yung difference, and then base doon anong makukuha natin ng insight or intuition kumbaga. So punta muna tayo dito sa first result natin na sa pagitan ng single tsaka married, meron bang pagkakaiba? So meron pagkakaiba. Now pwede natin itong i-correlate or pwede natin itong i-associate dun sa ibang, kasi nakita mo na tayo, single and married meron, then single and married meron pagkakaiba. So ito 6 months may pagkakaiba, 12 buwan may pagkakaiba, mas mataas pa rin yung HbA1c level ng mga single. Then yan, so pwede nating masabi na bumababa ang HbA1c level. Intuition lang to wala tayong konkretong ebidensya, pero pwede nating maisip na intuition na mas bumababa ang HbA1c level na mga may partner or may kasal, kasi meron silang added na care. Merong magpapaalala sa kanila na uminom ng gamot, or merong magpapaalala sa kanila na mag-inject ng insulin. So yun, or merong magpapaalala sa kanila na mag-follow up sa kanilang doktor. Yun yung pwedeng maging insight or intuition natin na okay, mas mababa yung mga married, so ano kaya? Pero intuition lang natin yan, insight lang natin, hindi siya pwede natin siyang i-research pa, pero base sa ating data, ito lang yung pwede nating masabi na may diferensya sa mas mababa yung diferensya ng mga kasal kaysa sa mga hindi kasal. Yan. Next, sa pagitan ng literate at illiterate, so dito mas mataas yung literate na HbA1c level kaysa sa illiterate. Pwede siguro nating wala akong maisip na possible explanation or insight. Next, same. So baka may sa BP, baka yung partner, so yung single is mas mataas yung BP nila kaysa sa married. Baka itong mga married couples, yung kanilang partner ang nagpapaalala na uminom sila ng gamot, mag-check sila palagi ng blood pressure, mag-follow up sila sa kanilang attending physician. So baka yun yung dahilan kaya on average mas mababa itong grupo na mga married. Okay, insight, BP, same lang din. So after 12 months mas mababa pa rin yung mga married, yung BP ng mga married. So possible same explanation. Ito hindi ko alam kung ano pwedeng maging intuition dito. Okay, this one, insured and non-insured. So ito kasi yung access sa healthcare. Okay, so sa US, so mahal yung healthcare nila. So kapag wala kang insurance, kapag lagi kang out of pocket, sarili mong pera yung ginagastos mo sa pang-check up, pang-laboratory, pang-bili ng gamot, so madi-discourage ka na gumastos. So ang tendency is mas mahaba yung time para ma-discover yung diabetes mo kumpara kaysa may insurance. Kasi kung may insurance ka, ang babayaran mo lang is yung iyong co-payment,
And then, yeah, so pwede ka na magpa-check up, pwede ka nang magpa-laboratory, and those kinds of stuff. Okay, next. Average age between literate and illiterate. Yeah, wala akong maisip na ano dito. Possible explanation or insight or intuition. Yeah. Okay, body mass index, male and female. So, yung male mabigat or mas obese. Mas malaki yung BMI nila kumpara sa mga babae na maliit. Although obese din, pero siguro may kinalaman dito yung lifestyle, laging sedentary, or sa food choices, pwede yun. Pero although pareho pa rin silang nasa obese category, pero yun nga, they are statistically significant different groups. Next. Okay, so literacy score between white and non-white. Kasi kung titingnan mo, yung range nung data natin is halos magkapareho lang eh. Subukan nga natin tingnan sa violin plot. So, violin plot, ang pinagkukumpara natin ay literacy score white versus non-white. So, literacy score white versus race. Okay. Okay, so yung white is itong blue, non-white is itong 1, itong red. So, it's spread out pa rin. May mga outliers ka pa rin dito sa lower area. Pero, mas malaki kasi yung sakop ng non-white na scores ng mga non-white. Okay, anyway. Next. Okay, sa pagitan ng mga literacy score male and female, wala akong insight. Well, literacy score ng literate versus illiterate, meron talagang, it's expected na. Tingnan natin sa violin plot. Literacy score, literate versus illiterate. So, see, kita mo. So, ito yung, yeah, halos magkaibang grupo talaga sila. Kasi, although itong tapered area na to, computation lang siya kasi nakaano tayo eh. Yung kernel natin nasa normal. So, check nga natin. See? Kung yung kernel nasa linear, magkaibang grupo talaga sila. So, expected mo na yung statistically significant talaga to. Next, we have HbA1c level, insurance and not insured. So, same explanation. Kasi kung may insurance ka, magbabayad ka lang ng copay, may access ka sa laboratory, medicine, consultation sa physician, then mas mas mag-i-improve talaga yung iyong HbA1c level after 12 months. Dito ang pwede nating makuhang insight siguro probably is since ano pa dito?
Literate is 1, illiterate is 2. Mas nag-improve ang no read no write. Tama ba? Mas nag-improve ang no read no write kaysa sa mga nakapagtapos. Ano yung explanation nito? I don't know the explanation pero kita mo, mas malaking improvement nila kumpara sa literate, and it is statistically significant. Yeah, so consider liking this video and subscribing to my channel, and I will be producing more videos sa mga susunod pang mga araw, mga linggo. Okay?